Minasang, konnichiwa! Welcome back to my channel! It's me again, I'm LynShin. Ang gagawin na ang video natin for today ay gagawa tayo ng tofu hamburger. So, panoorin nyo hanggang huli para alam nyo kung paano ko ginawa. Parang ang hirap, girl! Hindi naman. Halo-halo lang yan. Kaya po, gagawa tayo ng tofu hamburger. Yung ating hamburger ay lalagyan natin ng tofu. Yung ating hamburger ilalagay ng tofu. Ano yung girl? Yung gagamit naman tayo ng meat, pork meat, bahala kayo kung anong meat ang gusto nyo. Pwede naman siguro chigoro, pwede naman siguro chicken or beef. Kaya po kayo na bahala kung ano ilalagay nyo. Kasi pag puro tofu ay para baka naman maumay, oh, hindi kakain ng ating mga chikiting. So yung aking chikiting akong damulag na baby ay mahilig sa karne. Nung bata pa siya, maliit, yung mga 3 years old, 4 ay talaga niya kumain ng kanin isda lang. Pero ngayon, mahilig na siya. So, hindi naman healthy, puro karne yung ating ibibigay sa kanya. Kaya lalagyan natin ng tofu. So, ayan po. Panoorin nyo hanggang huli para malaman nyo kung paano kung ginawa yung aking tofu hamburger. So, parang hirap, girl. Hindi naman. So, ayan po. At kung bago ka pa sa channel ko, please like, share, and subscribe. Click the bell button din, click all para updated ka lagi sa akin mga videos or sa akin mga kalokohan. So ngayon, lately hindi na ako nakapag-upload ng mga luto-luto. Lagi naman ako nagluluto pero medyo busy ang beauty ko. So ayan, panoorin niyo po nang makagawa na rin kayo ng tofu. So ayan, gagamit tayo ng meat, pork or giniling na baboy. Then lalagyan natin ng tofu. So, kayo na magtsansa kung gaano kadaming tofu nyo. Mas more ba yung meat or mas more yung tofu? Bahala na kayo. Pasensya na kayo. Walang timbang yan. Tsansa-tsansa lang yan, mga beshi. So, ganyan. At wala lang. Tinamad na ako. Mas masarap yan. Lagyan ng dinurog na onions or garlic or ano ba? Mushroom. Or carrots. Bahala na kayo kung anong gusto niyo ilagay. So, lalagyan natin ng ground black pepper at garlic powder. So, mayroon na kasing mga lasa yung aking, aking ground black pepper at saka garlic powder. So, wag na natin siyang lagyan ng asin. So, lalagyan natin ng konting oyster sauce. Kunti lang kasi yung ating gagawin na sauce ay may lasa na rin siya. So, pag puro pang lasa, aalat na siya. Kunti-kunti lang para naman may kunting lasa pag kinain natin. So, yan lang po. Halo-halo lang. At pasensya na at wala akong mga nilagay na, ewan ko ba, tinamad lang, girl. Walang nilagay. Dapat nilagay niya ng ano, ng durog din na onion para mas masarap. So, wala naman akong nilagay. Yan na lang muna. Tofu na lang. Babawiin na lang natin sa ating sauce. So, yan po. Ganyan ang halo-halo lang. Then, ngayon, magpainit na tayo ng ating kawali at i-form na natin siya ng pala kayo, bilog or oblong. So, ang aking ano, hot plate ay oblong. Gawin ko na lang din oblong. So, pwede naman siyang hindi mo nalalagyan ng oil kasi mag-o-oil naman siya kung non-sticky pan yung gagamitin nyo. So, ako wala lang. Lalagyan ko siya ng olive oil para may kakaibang, wala lang, arte ko lang. So, lalagyan natin. Pag mainit na, so, lalagyan natin yung ating i-form na bilog ba or oblong. Sa ako, oblong ang gagawin ko at lalagyan ko siya ng cheese. Para pag hiniwa nila ay meron silang makikitang kakaiba sa loob. Taray, cheese lang pala yun. So, wala lang. Ganyan lang po para may ibang lasa naman silang, kumbaga may ano sa loob. May iba silang makikita. Charot. So, lalagyan natin ng cheese. Bahala na kayo kung gusto nyo lagyan or walang cheese. Pwede naman. Ganyan po. Lagyan natin ng cheese. Kasi yung anak ko mahilig sa cheese. At napakalaki ang aking hamburger. So, dapat kung ano lang, maliliit lang dapat yun. Kaso lang, ang gagawin ko, ilalagay ko kasi siya sa hot plate na pang plate ng sisig plate. So, yan, gagawin kong malaki. Sa restaurant, meron naman din ganyan kalaki. So, yan, malaking malaki.
sa aking asawa yan, din gagawa ako ng isang maliit para sa anak ko. So, para sa akin, wala na. Hindi na ako kakain. Kaya magtatanong na lang ako sa kanila kung anong lasa. Ganyan po. Ganyan lang. May purpose din yan bakit ganyan, ano, kumbaga, para matanggal yung hangin. So, yan, nalagyan natin ng cheese sa loob. Para meron masarap. Diba? Masarap naman yung hamburger na may cheese sa loob, diba? Pwede rin yun sa ibabaw pag luto na. Ilalagay din sa ibabaw. Pwede rin. So, ganyan. At parang medyo nag-ano na siya yung... Hindi naman nag-brown. Parang feeling nyo nag-brown na yung ilalim nun. So, tatakpan na natin siya para mas maluto yung loob niyan. Oh, di ba? May maliit, may malaki. Ganyan po. So, antayin lang natin siya na yung ganyan. Mainit na or mag-brown na yung ilalim. Huwag lang masunog. Mag-brown yung ilalim. Di, kaso lang nakalimutan ko, dapat binaliktad ko pala yun bago ko muna tinakpan. Na lang. Para din yung ibabaw nito ay parang mag-ano din siya, yung parang mag-brown din. So, kahit naman ano, basta maluto, pwede na yan. So, ganyan lang po. Antayin natin hanggang medyo mag-brown yung ilalim din, saka natin tatakpan. At dahan-dahan lang yung apoy. Tiyansahin nyo lang na pag alam nyong luto na, so yan, pwede na. Ngayon, babalik ta rin ko muna. Para mas mag-ano din yung ibabaw na yan. Malambot siya kasi alam niya naman tofu yung ginamit natin dito sa Japan. At hindi, yung tofu din kasi na ginamit ko, yung malambot. Yung para siyang pangtaho. Parang pantaho, kaya yan lalo siyang lumambot. Ouch! Ouch! Huwag kang maano ah. So, ganyan lang. So, antayin lang natin maluto uli siya. So, tatakpan natin para maluto talaga yung loob niya. Kaya ganyan. Antayin lang natin siya na maluto. Ganyan lang kasimple. Oh, may pandagdag menu na kayo ha. Charot. Ganyan lang siya. Luto na yan. Kaya kailangan lang talaga takpan kasi pag hindi mo takpan, hindi yun siya maluluto. So, okay na. Iinitin na natin yung ating hot plate. Kaso lang yung aking hot plate, wala nang iba akong mailagay. So, dapat meron akong carrots or meron akong broccoli at saka potato. So, wala eh. Pasensya na kayo, parang binidyohan ko lang talaga yan nang wala sa plano. Kaya yan, wala akong dapat talaga yung meron kang broccoli, meron kang potato, meron ding yung nilaga na potato. Tapos meron kang lalagyan siya ng butter or nilaga din na ano. Parang maganda tingnan, may broccoli, may potato, may carrots. Ganyan kayo sa steaky dito. May ganyan. Para tsaka healthy din. So, ako wala na ako nilagay, kaya ganyan lang, pagpasinsyahan nyo na. Pag kayong gumawa, so, kung meron kayong ganyan, lagyan nyo ng ganyan para mas maganda tingnan. May yellow, may green, may orange. O, diba? Ang cute tingnan. So, ganyan lang. At ngayon, dito sa kabila, gagawa naman tayo ng sauce. Yung ating sauce ay yung pinaglutuan lang natin ng ating hamburger. Para yung oil niya doon napunta, yun ang gagawin nating sauce. Balik ta rin pa, garnier. Binalik din ano. So, ayan, okay na yan. Pero kung gusto nyo mas, ano siya, mas brown siya, o di, tagalin nyo pa pagluto. Para... kung yung gusto nyo. Pero yan po ay luto naman na yan. So, para sa akin. So, para sa akin, okay na yun.
Pero kung gusto nga niya, yung mas brown, huwag yung mas tagalan niyo pa. So, ayan naman yung para sa anak ko. So, ngayon gagawa tayo ng sauce. Lalagyan natin ng, yung pinagamitan natin kanina, yun ang gagawin natin ng sauce. Ay, sorry. So, ngayon, lalagyan natin ng mayonnaise, ketchup, at kung meron kayong all-purpose cream, kunti-kunti lang, kunti-kunti. So, lalagyan ko din siya ng yung yakiniku sauce. Kunti-kunti lang. Kunti, marami yun, girl, ah. So, yan po. Yan lang yung aking gawa na sauce. Ngayon, lalagyan ko siya ng yung tonkatsu sauce. Kunti lang. Mas masarap din yung lagyan ng tonkatsu sauce. Yung ganyan lang po. So, sauce na yan. Kaya, dapat yung ating hamburger ay hindi siya masyadong maalat. Kasi, syempre, yung ating sauce may lasa din. So, aalat siya kung lahat na lang lagyan natin o damihan natin ng ano. Kaya, dapat medyo matabang lang yung ating hamburger dahil yung ating sauce. So, ngayon, medyo puti-puti ba yan? Pag nilagyan mo naman yun ng... Pero pwede na rin yan ganyan. Pero kung gusto nyo na medyo brown, lagyan nyo ng tonkatsu sauce. Lagyan nyo ng tonkatsu sauce para medyo umitim-itim siya. So, ganyan lang po. Ganyan lang yung sauce ko. Or, kung wala kayong tonkatsu sauce, lagyan nyo uli ng ketchup. So, ganyan lang. O, yan. Meron na tayong sauce. Yan, tonkatsu sauce. Yan. Mas maganda kasi kung medyo, ano siya, medyo brown-brown yung ating sauce. Kaya, ayan, pwede rin lagyan nyo ng tonkatsu sauce. So, yung ating tonkatsu sauce ay may lasa yan. Kaya sabi ko nga, dapat yung ating hamburger ay hindi na masyado siyang maalat. Or dapat matabang lang. Kaya, tsantsa-tsantsa lang. Pasensya na kayo, ha. Puro ako si tsantsa-tsantsa. So, yan po. Okay na yung ating sauce. Yan. So, ayan. Lalagyan na natin ng sauce. Yan. Itatoppings lang natin sa ibabaw. Tinipid. Pero konti lang naman kasi yung nagawa ko. So, kung marami kang magawa, o sige, ano nyo yan. Cover nyo yan ng sauce. Tira-tira na lang pala yan. So, ganyan po. O, diba? Ang ganda na. Kung meron ka pang broccoli dyan, carrots, at saka potato, edi ang ganda. Mukha po bang masarap? O, yan na po. Yan. So, ayan. Ganyan ako magawa ng tofu hamburger. So, ayan. Dahil ulam namin or ulam nila, hindi na ako kumain. Kasi pag gabi ay medyo hindi na ako kumain. Tumataba na kasi ako. Tingnan. Ang laki na ng mukha ako, girl. Tumaba na ako ng 4 kilo. Ang hirap pababain niya, no? Ewan ko ba? Pero para nung mga kabataan, no, pag medyo tumaba, 1 week lang, talagang payat ka na. So, ngayon, hindi na talaga kaya. Kaya kailangan, hindi na ako masyado kumakain ng kanin sa gabi. Hindi na ako kumakain ng rice sa gabi. Pero, namumulutan pa rin ako dahil umiinom ako sa gabi. Ano, yung dati, iniinom ko ay, eto, na dati. Beer. Para magiging bear. Ang kulit ko, no? So, ngayon, para hindi lumaki lalo yung tiyan ko, ay balik ako ulit sa wine. So, ayan po. Ganyan po ako gumawa ng hamburger, kaya gumawa na rin kayo at nang may pangdagdag ninyo kayo sa inyong mga loved ones. Nako, napakahirap. Sino bang relate dyan? Napakahirap kayo mag-iisip ng lulutuin araw-araw. So, paano na lang kung wala kang maluto? May maluluto ka na nga, pero hirap ka pa sa menu na gagawin mo. At alam nyo po, nako, huwag na kayo mag-asawa ng hapon. Charot.
Kasi ang hapon, hindi lang isa ang ulam nilagday. Ang dami nilang ulam. So, dahil nag-asawa ka ng hapon, girl, panindigan mo na. So, dahil sila pagkakain may soup, meron pa silang kung ano-anong parang skimuno. Ano ba yung skimuno? Ano nga ba yun? Hindi ko alam. Parang mga kimchi, ganyan. Pero hindi naman sila kakain ng kimchi sa araw kasi mabaho yun. So, paggabi, ganyan. At saka meron silang salad. Talagang present sa kanila ang salad at saka soup. So, dapat meron ka pang main menu. Main menu. Tapos meron ka pang medyo pulutan. So, talagang ang ulam na lulutuin mo araw-araw ay bukod sa meron kang soup at meron kang salad at meron ka pang dalawa or tatlo. So, ikaw, mag-aasawa ka pa ba ng hapon? So, ayan. Para malaman nyo, huwag na kayo mag-asawa ng hapon. Mahilig silang, ano ba yun? Hindi sila, tsaka hindi sila mahilig na ang ulam nyo ay paulit-ulit. Ibig sabihin, inulam nyo ngayon, sa umaga naman kasi, hindi sila masyadong ma-ano sa mga pag-ulam. Ano lang sila, kahit natto-natto lang. Yun, okay na. Yung tanghali or gabi. Halimbawa, yung gabi niluto mo, so tanghali naman dahil lahat nagtitrabaho, so ano, o binto. Lunch box. Ano ba yun? Basta baon. Pinahirapan pa. So, sa gabi, ibig sabihin, kung yung niluto mo sa gabi ay pakain mo siya bukas, hindi sila masaya. Kaya, tsansahin mo na yung lulutuin mo na huwag masyadong madami dahil hindi na yun nila kakainin bukas. Pero, hindi naman siguro lahat. Pero, usually, ganun talaga sila. Eh. So, dahil nag-asawa ka ng hapon, girl, panindigan mo na. So, ano ka nga ba? Hindi panindigan na nga eh. Kahit ayaw mo, gusto ko na mag-resign. Hindi naman ako mayaman. At saka kahit dito mayaman, wala silang mga ano. Meron naman yung iba, pero yung karamihan ay wala silang katulong o helper. Pero yung ibang talaga may mga helper, pero hindi yung natutulog katulad sa atin na meron talaga silang helper sa bahay. Yung mga helper nila kung meron man ay umuwi. Pero sa mga yeyemanin lang yung day, sa mga mahihirap or normal na tao, hindi talaga sila mahilig. So ayan po, bago ang lahat, please like, share, and subscribe. Click the bell button and select all para update ka lagi sa mga videos. Bye-bye! Sayonara, mataone! Bye!